Yes, we just watched the Mortal Engines nga movie. And, ha? Kawan sa Mortal Enemy. And sa kuan kaning, it's a great movie for the family, para sa teens, para po sa mga mag-uyab, pwede ra po. And ang rating sa movie is, ano sa'yo mo? Ako 7. 7? Oh my God. Ako 10. 10. Ano? Kay kani daw siya nga movie. First adaptation ni siya sa upat ka libro. Sa upat ka libro. So first pa lang ni siya, babe. Sunod ni sunod. Napay sunod, napay sunod. From the makers of Lord of the Rings. Ha? Oh, tingnan mo. Pero wala kay makitaan nga kuan. Wala kay makitaan nga syempre from the Lord of the Rings except sa usa, babe. Except sa usa, na usa dito nga nagsanina o costume atong naa sa The Hobbit. Na usa dito. And nag-shooting sila the same area sa New Zealand. Pero kailangan mo mutanaw kay kailangan ninyo ansiran ang akong tulo ka facts nga akong ingon. Ang usa ni correct. Ang dua wrong. Number one, ang China ang ilang kontra. Ang China ang ilang kontra. Number 2, makita ninyo ang Dominions. Itong mga gamay. Banana. Makita ninyo. Number 3, dili Dominions inyong mga makita. Pero dragon. Nasa sila yung dragon. Asa nang tulo ang insakto? Comment below. And kung wala po mo makita, tanaw na mo. Para na yun yung uyab. Kami na itong nanay mga asawa. Uyab naman. Ang dada. Bye-bye.